Hi guys! Welcome back again sa aming channel. So for today's video guys, lilinisan ko yung tindahan namin dati. Tapos gagawin kasi namin yung pugaran na lang. Kasi nga medyo madilim doon. So yung mga inahin natin is maganda para sa kanila yung medyo may pagkamadilim. So yun, papakita ko muna yung before na mukha ng ating dating tindahan. And then papakita ko rin sa inyo later kung ano na yung magiging mukha ng ating pugaran dito sa ating backyard. Before anything else, do subscribe in our channel guys. Do like our video, share this to your friends, and do comment down below guys kung meron pa kayong mga katanungan regarding our video for today. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para at least notify kayo every now and then na meron tayong video. So let's go guys! Yan yung mukha ng aming dating tindahan guys. Ayan, medyo nakikita nyo meron mga ipot dyan kasi before dyan naglalagay yung, ayan, dyan sila naglalagay yung mga ilan sa mga manok namin. So eto kasi yan guys, ayan. So ayan yung tindahan kasi. So titingnan naman natin sa loob mamaya kung ano yung itsura, pero ito yung sa labas niya guys. Tapos may door na maliit lang kasi para malagyan pa sana yan ng paninda dati. Ayun, let's check out naman sa loob kung ano na yung pagmumukha ng tindahan natin. Ayan. So ayan yung, ayan guys. Sayang kasi tapos nakasemento na kasi sa loob. Tapos yung dito banda guys, nakikita nyo naman to sa mga nakaraang video ko. Ayan. So meron siya mga lalagyanan sana dyan. So ayan, marami pang ipot talaga guys. So yan yung nagiging cause ng mga hanep. So kailangan natin yung linisin. Tapos nandito rin yung dating motor namin guys. So i-arrange ko na lang yan dyan. Ang dami pa kasing kalat dyan. So kailangan natin yung linisin. I-remove ko yan siya dyan. Tapos dito ko muna ilalagay kasi meron naman yung ayan, drum. So dito ko siya ilalagay. Mamaya lilinisin ko muna para at least hindi siya madisturbo habang naglilinis tayo dyan banda. Plano ko kasi lagyan dyan ng mga paitlugan dyan. Kasi dyan sila naglalagi dati. So ngayon hindi na namin pinapalagi dyan para yun na nga kasi yung nag-cause ng maraming ipot. Tapos dito kasi kadalasan naglilimlim or nangingitlog yung aming mga manok. So ayun guys, simulan na natin ang paglilinis. So ayun guys, eto na muna yung progress. Papakita ko na muna sa inyo kung ano na yung progress. Siguro mamaya ako na lang ito tatapusin or baka bukas. Ayan guys, ayan sa ibabaw. Ayan, medyo nagkamukha na rin siya. So ayan yung takip ng tindahan dati.
Guys, tapos dito naman sa loob, ayan, nakawalis na rin ako kanina guys. Ayan. So, yung dito kanina, transfer ko dito. Ayan, nandito na yung dalawa. Tatalian ko pa yan para hindi siya gumalaw. Diyan naman guys, ayan. Ito kasi yung plano ko. Ayan, i-extend natin dito. Ayan. Para mas lumapad siya dito. Tapos hindi mahirapan yung manok natin. Tapos bawat ganito, ayan. Dalawang manok. Tapos dito din, dalawa. Dito, plano ko rin lagyan to sana para ganyan. Palibot talaga. And then, lalagyan dito ng divider. Ayan, dito, tsaka ayan, tatlo. Ayun, yun na muna yung update natin. At least nalinis ko na. So, madali na lang siya later kung magpapanday man ako. So, yun na muna yung update natin for today. So, see you tomorrow, guys. Hi, guys! Nagbabalik ako muli after 2 days. It's been 2 days since nakapag-update ako. Hindi ako nakapag-film right away. Nung araw na yun guys kasi nga walang kahoy din at the same time, and then medyo na busy din ako sa ibang gawain dito sa bahay. So ang ginawa ko is ngayon papakita ko sa inyo kung ano yung nangyari doon sa ating pugaran, kasi nga nilagyan na lang namin ng alternatives muna nung mga nilalagyan na namin ng mga itlog dati, kasi nga hindi kami nagkaroon ng mga kahoy na magagamit. Though meron ng mga kahoy na naka-standby, pero ipapaslice pa namin yun kasi nga magpapagawa din kami ng brooder. And also ipapakita ko rin sa inyo yung ating Brazilian dito na broadhen, kasi nga hindi ko pa siya napakilala talaga ng lubusan since the last time na pinakita ko sa inyo is naglilimlim siya. So ayoko namang ma-interrupt yung kanya paglilimlim. Pero dahil nga sa nangyari na based on our observation, hindi siya marunong maglimlim. Kita namin yung mga eggs niya is puro may mga crack or nagkaroon ng cracks yung iilan sa kanya mga itlog. Ginawa namin is kinuha namin yung itlog niya and then pinalimlim namin sa mga natives namin. Ayun, papakita ko na muna yung pugaran ngayon or mga iilan sa mga pugaran na pinagsama-sama namin. Let's go guys and see kung ano na yung itsura ng ating pugaran ngayon. So ayan na guys, yung iilan dito na nakita nyo na to. Pasensya na kung medyo madilim guys kasi hapon na ngayon. So walang ilaw din dito kaya ayan. Pero eto yung dito banda. Ayan na yung itsura ng ating pugaran dyan. Ayan naman yung itsura yung dito guys sa mga pugaran. Ayan. So, meron tayong isa dito, isa, tapos nag-separate lang ako, naglagay dyan ng carton kasi nga wala tayong magamit na iba, and then dyan isa, and then ito, kadalasan na ginagamit namin na container, and then yung ito guys, ayan. So, tinalian lang namin para hindi siya gumalaw-galaw, ayan. And hindi siya gagalaw kasi nga pinaipit siya ng mister ko. So, ayan yung itsura niya sa loob guys, ayan. Yan yung ginawa ko 2 days ago. So, ayan na yung itsura. So, yan yung isa. So, ayan yung itsura ng ating mga pugaran. And then, meron palang isa pa dito. Ayan. Dito, nakatali din yan dyan, guys. So, ayan yung itsura ng ating pugaran, guys. So, pasensyahan nyo na kung talagang hindi talaga siya natapos. Yung sinasabi ko na kung maaari is talagang nakaganyan din. Until dyan. Kasi nga walang kahoy and then ipapaslice pa namin yun. So, ayaw ko namang matagalan tong video na to. So, might as well na ganyan na muna para paraan na muna tayo dito sa ating backyard para magamit na din ng ating mga natives kasi nga marami na sila na nangingitlog. And then yung dito. Balik tayo dun guys. Ipapakita ko sa inyo yung ating broadhen. So, ito yung ating broadhen na sinasabi ko sa inyo na Brazilian. Hindi ko siya napakilala talaga kasi nga pagkadating din dito, nagpakasta siya din ng itlog din agad pagkatapos yung ating breeding pen. Tapos si Zoro yung nakakasta sa kanya. So ngayon, yun na nga ang ginawa namin, sineparate na muna namin yung itlog kasi hindi siya masyadong gamay. Kasi nga siguro dahil maliit din yung aming pugaran kasi nga malaki din tong broadhen na to. Pero salamat nga pala kay Sir Amer. Dinala ni Sir Amer dito kasi nga para makastahan din ni Zoro kasi gusto rin ni Sir Amer. So ayun, ito na yung ating Brazilian ni Sir Amer. So ito na siya guys. Ayan. So ganyan kalaki yung Brazilian ni Sir Amer guys. Ayan. Ayan guys, ganyan siya kalaki. Ayan. Hindi ko alam kung ilang taon na ito. So ganyan yung kanyang pagmumukha. So ayan yung ating broadhen guys. So ang laki-laki niya. Ganyan kalaki ang ating broadhen. So para siyang bata. Ayan, makikita niyo dyan. Ayan yung kanyang kulay guys. May pagka-chocolate na mga brown. Ayan. Ganyan. So ayan siya kalaki. Para siyang si Zoro. Napakita ko naman siya, nakatabi siya ni Zoro. So, mapapansin nyo, ang laki-laki niya din talaga. Ganyan yung kanyang mga paa. So, ayan. So, pinahiram lang siya actually, guys. Para makapag-breed din. Tapos, si Zoro yung gusto kasing ma-breed ni Sir Amer. Kaya, nandito yung alaga natin na Brazilian sa ngayon kasi pinahiram ni Sir Amer. So, ayun. Kung nagtatanong kayo sa mga presyuhan, guys, gagawa ko ng video sa isang video na yan. Nga pala, kung gusto nyo magtanong sa mga presyo sa ngayon,
So, ayun, dun nyo ako personalin sa ating Facebook page. So, nandyan na yan. Ayun guys, yan yung aming Facebook page. So, i-contact nyo ako dyan kung ano talaga yung mga presyuhan. Before anything else, mag-shoutout muna tayo sa mga palaging nanonood sa ating video. So, shoutout to Sir Rafael Dublin from Jeddah. To Sir Celso Buhian, to Sir Jigger Cassia from Leyte, to Jesus Lubay naman from France, Ted Stasong, to Sir Danny Geraldes from Antique, Hubilag Michael from Cavite, Aslani Marsangka from Davao City, to Sir Timothy Shobal, Wilson Morillo from Dubai. And also sa ating Facebook page naman na si Sir Gelson Abalos. Yun naman na yung shoutout natin for today guys. Abang na lang kayo sa mga susunod na videos para sa mga shoutout pa natin sa susunod. And yes, thank you for watching and sana again nag-enjoy kayo sa ating video for today. Hope you like our video and again sana may natutunan kayo. Disclaimer again, base sa karanasan lang po ang aming mga sinishare dito sa aming channel na maaaring makatulong sa inyo. Again, thank you for watching. Till next vlog everybody. Goodbye and peace out!